Up, mga ka-sound, mga ka-symbol, welcome back again dito sa aking channel. So, pasensya na talaga, medyo matala ako makapag-upload ng video kasi dahil sa lockdown, tinatama din ako eh. So, ngayon gagawa ko ng tutorial or video, konting tips lang para sa mahilig sa ano sa DIY or sa mga Yiroshi lover. Sa mga gusto mag-try ng Yiroshi din, pwede nyo din ma-apply ang tips na to. Magbibigay lang ako ng kunting tips kasi maraming nagtatanong sa akin. Maraming nagtatanong sa akin sa mga comment section, sa page ko, yung iba. Na kung paano, ano ba ang yung mga pinalitan ko or ano bang papalitan sa Yiroshi para kaya niya i-handle yung mataas na voltahe. Na up to 80 volts AC. So ang Yiroshi pwede siyang mag-drive ng minimal 45 to 80 volts AC. Pero pag sundin niyo lang yung O-ring files ng Yiroshi kasi merong ano doon, may mga dapat palitan para ma-handle. Kasi sa O-ring files ng Yiroshi may mali din doon. Kasi nung unang-una ko talaga gawa ng Yiroshi, ganun din ako palpak din. So, ito, baka makatulong sa inyo mga ka-sound, mga ka-assemble. So, bago natin simulan ng video na yan, huwag kalimutan na i-hit yung like, and subscribe sa aking channel, mga ka-sound, baka DIY. Paki-hit na din ang like button. Ulitin ko. So, pagpasensyahan nyo na talaga mga video ko kasi talagang nahihirapan ako sa misa ko. Maliit lang kasi yung misa ko. Tapos ako pa naghahawak ng camera. Wala akong malagyan. So, yun mga ka-sounds. Huwag kalimutan hit ang like and subscribe sa aking channel. So, yun na nga. Tuloy tayo sa video sa tips about sa Yiroshi. Excuse me. Kung ano bang mga dapat palitan sa Yiroshi sa standard na Yiroshi. Sa standard na Yiroshi na makuha yung version 1, yung PDF files niya nakalagay yung mga naka-indicate doon yung mga ano niya, yung mga mga component ko ano dapat ilagay, pero may mga papalitan doon. So ito 'yun, una-una kung ang gagamitin mo lang naman is 45 to 50 volts AC na transformer na supply. So okay lang, ang palitan mo lang is yung dalawang e-caps, ay itong e-caps, huwag kang magkakamali kasi usually sa nakikita ko ay e-caps, itong ceramic caps, sorry, itong dalawang ceramic caps, ito may ano ako dito, picture ako ng Yiroshi, ayan. So yung makikita mo dyan na 100 mF at yung dito malapit sa bias na 100 mF, make sure kung 40, mas maganda lagyan mo na ng 250 volts. Kasi nakikita ko sa ibang nag-post, mga ceramic caps lang na 50 volts nilalagay. So masusunog po yon kasi ito po yung nakapagana sa speaker. Tawag ito. Basta yun na yun. So recommend ko, lagyan yung 250 to 630 volts. Ako, ang mga nilalagay ko dyan is 630 volts. Ganito. Ito siya. Ito yung mga nilalagay ko. Ayan. 100 mF or 104K, yun yun. Ito is 630 volts. Yan ang mga ginagamit ko dyan. So yun yung unang tips para sa mga 50 volts, 55 volts AC na supply. Hanggang ano na yan, pwede din yun hanggang sa 80, pwede na. Tapos sa 250 volts to 630 volts. So sa mga 50 volts, yun lang mga palitan. At yung kung sa ang nakuha nyo na PDF files is yung standard, yung version 1 na una. Dito kasi 4.7K. Huwag po, palitan nyo yung 4.7K into 47K. Kasi pag 4.7K, masusunog po yung dalawa na yan. Saka garalgal yung tunog. Kahit 50 volts lang. Kahit 50 volts or 55 volts AC lang ang supply nyo, masusunog yan. Natry ko na yan. So para naman sa mga ano, yung mataas na voltahe na 70 volts AC, sintan nyo yung video ko, sana masundan nyo to.
para sa mga gamit ng 70 volts AC hanggang 80 volts AC. So ang ginagawa ko, mga kasahod, ang pinalitan ko is itong load resistor na tabi ng 560 ohms. Yan, yung kita yun, 2.2K. Pag 70 volts AC, take note, pag 70 volts AC pataas ang supply, ang transformer nyo, palitan nyo yan ng 2.7K hanggang 3.3K. So akin, ang nilagay ko dyan is 2.7K lang kasi 70 volts AC lang ginamit ko. Kung mataas na, pag 80 na, mas recommend ko 3.3K. Magkabilaan po yan. Ayan. 2.2K. Yan lang dalawa ang palitan nyo ng 2.7K. Pagka 80 volts, pataas na kayo. At itong 220 ohms, kahit nasa 55 volts AC, sana masundan nyo itong video ko, itong 220 ohms na nakikita nyo dyan, kahit na 55 volts AC, para mas gusto nyo na mas malinis yung tunog, mas malutong siya, gawin nyo siyang 320 ohms or 330, yung dalawa, yung tabi ng 100 ohms. Take note, pakiano lang, sana masundan nyo, kuha akong bullpen, wait lang. Ayan, tabi mo natin to. So, para mas maklaro nyo, mas masundan nyo mga kasound kasi mahirap talaga mag-video mag-isa. So, eto. Kahit na 55... Ay, wait lang, hirap talaga. Ayan, kahit na 55 volts AC lang supply nyo, pwede nyo palitan itong 220 ohms na to. Ayan. At saka yung dito sa kabila, gawin yung 320 ohms or 330. Ayan. So, pag 70 volts AC pataas, ito yung papalitan. 2.7K, yung tabi ng 560 ohms, 2.7K to 3.3K. Tapos, kung standard na Yerushi yung makakuha nyo, nakikita nyo dito, di ba, 4.7K, ayan, yan yung tama, gawin yung 47K. Tapos ito, pagka 70 volts AC pataas na, yung capacitor ng bias, 330 UF pa din, same value, palitan nyo siya ng mas mataas or 50 volts. Tapos ito, pagka 70 volts AC, pwede siya gawing 160 volts, 100 UF hanggang 220 UF, pwede. Pero pwede ka 160 volts, 100 UF, palitan mo yan. Yung dalawa. Tapos dito, para mas gusto mo ma-adjust yung bias, pwede ka mag, itong 1K, pwede ka magpalit ng trimmer, trim path na 1K, pwede din, wag na. Kung gusto mong hindi ka na mag-adjust ng bias, pwede din hindi. Tinry ko yan, 1.5K dyan, dito 2K ang nilagay ko. Okay din ang tunog, maganda din, pero pwede din hindi nyo na yung galawin yan kung mahirapan kayo. Di kayo ano ng bias, ng set. Pero pwede nyo gawin yan, palitan nyo ito ng 2K at saka ito 1.5K, pwede. Gaganda din ang tunog niyan. So ito, sabi ko pwede palitan trimmer kung gusto niyo ma-adjust yung bias niyo. Ayan, may dalawang klase ako ng PDF dito. Ito may ano na, for trimmer na. So, ayan. Tapos 'yon, ulitin ko na lang para mas maklaro sa inyo, para ma-handle ang 80 volts AC. Hanggang 80 volts AC, palitan nyo to ng 160 volts. Ito, palitan nyo ng 2.7 hanggang 3.3K. At ito, palitan nyo kung gusto nyo mas maganda, mas mataas, pwede siya sa A42 at A92. Yang 2N551 and 5401 para kagaya ng stunner, kaya i-handle ng mas mataas ng voltahe. A42 at A92, yun ang ginagamit ko, hindi ako gumagamit ng 2N551. At ito, taasan ng voltahe hanggang 50 volts, pwede. At itong 100NF at itong dito na 100NF, palitan nyo ng 250 volts hanggang 630 volts. So tas ito, ito 20 ohms, 320 ilagay nyo or 330 ohms. Mas malinis siya bumayo. Dito 47NF, okay lang. Tapos ito, madaming nagkakaano dito sa bipolar. Mahirap maghanap kasi ng ganito na 10 UF na 50 volts na bipolar sa market, mahirap maghanap.
pwede kayong gumawa ng tawag ito, dalawang ano, electrolyte. Ang bipolar kasi, ibig sabihin ng bipolar, yung wala siyang, walang polarity, walang negative, walang positive. So kung mahirapan kayo maghanap, pwede nyo gawin na ganito. Pakita ko sa inyo. Ano yung nagawa ko? Pwede nyo siyang gawin na ganito. Wait lang. Ito. Ito. Sulit, ginagawa ko. Ayan. Sana makita nyo. Dalawang. Bakit 1UF yan? Wait lang. Aba, huwag niya tingnan yung 1UF. Ganito ginagawa ko para magka-bipolar kayo. Ayan, kita nyo. So, magbili kayo ng dalawang 50 volts, 10UF. Ganyan ang gawin nyo. Yung tawag ko. Ayan. Ganyan nyo. Yung dalawang negative or dalawang positive, pwede nyo isama. Isama nyo. Ayan, pagkita nyo na. Medyo mahirap. Ayan. Magiging bipolar na yan. Or, ito. Usually, nakikita nyo dyan 10UF. Pero akin, ito ginamit ko. 2.2UF, 250 volts. Yun sa input. Yung bipolar na dapat na bipolar capacitor dyan, non-polarized. Pero ang mahirap makabili, itong ginamit ko, maganda din ito guys, mga kasound. Maganda din siya. Try nyo. Ako, sinubukan ko lang to. Alam ko na magtatanong kayo sa akin na bakit, paano magkasya yan kasi dito iba. Ayan. So, ang ginawa ko, ayan, kita ko sa inyo. Yung input, gikat, kinat ko na lang yan yung dyan. Tapos dyan ko na gitap hanggang dyan sa input. Tapos nilipat ko yung ceramic cups na 330NF dito. Basta connected lang. Kahit dito siya ilagay, dyan lang man din siya mag-connect. Ayan. So, gikat ko na yan para dyan ko ilagay yung input. Ayan. Tignan nyo. Ayan. Punta doon. Tapos yung 330PF ko, nandyan na. Dyan ko na nilagay. So, yun mga kasound. Sana naintindihan nyo ang video tutorial na to para sa mga gagamit ng 80 volts AC. 70 volts AC supply ng Hero C. Pero kung 55055 kayo, double check nyo na lang. Ito na lang ang kailangan nyo i-double check. Ito, kasi usually, ang makukuha nyo na PDF ng Hero C is yung uring file niya ng version 1. Dito nakalagay 4.7K. So, yan yung palitan nyo. Pagka 55 volts AC lang. Or up to 55 volts, 45 to 55 volts AC. Tsaka yung 100NF na dalawa. Gawin nyo lang to 50 volts. So, mga sound. So, dito sa akin, meron akong dalawang klase ng Hero C. Yan. Yung Hero C version 1 na Wind Protect. At itong isang Hero C din, na version 1 din ito, na Wind Protect, pero with trim pot. Tawag ito. With trimmer. So, gawa ito ng RPB. So, kung sino man yung RPB na yan, thank you. So, yun lang mga ka-sound. Sana naintindihan nyo nga yung video na to sa mga Hero C lover. See you na lang sa next video. Huwag kalimutan na hit and like and subscribe sa aking channel. So, ayan. Babe. So, ayan yung gawa kong Hero C. So, huwag kalimutan na hit and like and subscribe sa aking channel mga ka-sound, mga ka-DIY, mga ka-symbol, mga ka-addict. So, see you sa next video. Maraming salamat. Sa mga magtatanong o hihingi ng PDF na ito, kung gusto nyo makuha, maghingi kayo ng PDF na Wind Protect, dalawang klase, bibigay ko sa inyo. At saka mga hindi nakagets sa video na yan, pwede nyo ako i-direct PM dun sa aking FB page. Ilalagay ko lang sa description box ng video na to. So yun, maraming salamat. God bless and bye-bye for now.